9:36 ng umaga, bayan na tayo ng Minalabak. Kakanan na tayo dito. Meron namang mga signage. Ayan, kagaya niya, no? Sagrada Minalabak, straight ahead. Minalabak proper, San Fernando, Manila, going to the right. Hindi tayo nagkakamali. This is Barangay Mataorok. Ayan, Mataorok Bridge. Medyo magtsatsaga lang kayo ng kaunti sa mga ilang part ng kalsada dito. Pero kung gusto nyong tumakas sa maraming sasakyan, lalo kung may OBR kayo, may angkas kayo na medyo ninenervyos pag maraming kasalubong, kasabay, dito kayo via Minalabak. Yan o, halos solo mo kalsada. Medyo hindi pa maayos yung kalsada dito sa bandang Mataorok, pero goods na rin. Sanay naman tayo sa malubak eh. Di pa ba tayo nasanay? Oh, tabi lang tayo. Oo, mukhang pauwi na rin, oh. Loaded eh. "9:40 ang tamang oras, bayan tayo ng Minalabak." Prepare na pala ng mga palayan ngayon. Napakapayapa dito, napakatahimik. Again, kung dadaan kayo dito, medyo magtsatsaga ng konti sa ilang part ng kalsada, lalo pagpasok ng Barangay Mataorok. Yan o. May kalumaan kasing kalsada, pero alam natin, lalo mga nakaraang biyahe natin, tuloy-tuloy naman ang pag-aayos dito, kagaya niya, no? Tuloy-tuloy naman. Yan, no? Lawak ng lugar na ito. Minalabak pa pala yan, oh. Kabundukan din. Daming pinapagawa dito sa Kamsur ngayon, oh. Doon sa bayan ng Pili, dami rin pinapagawa. Dami inaayos. Barangay Manapaw na tayo. Ganito yung mga tinatambak dun sa pagbilog, oh. Yung ganyang kulay ng lupa. Ano kaya yan? Galing ng bundok. Ayan, one way nga kasi may mga ginagawa. Sira Tatawa ka talaga sa ibang term ng Bicolano. Layo eh. Term, sira, isda. Tagalog, sira. Sira. Hindi maayos. Tsagaan nga ang kalsada dito. Ito yung sinasabi natin eh, no? Malubak talaga. Maraming inaayos kasi, oh. Pero para sa akin okay na tong ganito kaysa makipagpatentero sa National Highway. Okay na sa akin to. Tuloy-tuloy ang buhusin. Wala talagang bakal na nilalagay sa kalsada. Ganun pala talaga yan. Tinatawag sila dyan eh.
maluwag oh. Ito maganda na oh. Maluwag na. Hmm. 9:44 ang tamang oras. Bayan pa rin tayo ng Minalabak. Dito maayos na. Hindi ko na alam kung anong pangalan ng barangay na ito. 4 lanes din dito oh. Widen. Sigurado dadagsain na naman ng mga sasakyan to pag gumandadaan dito. Pero so far dito sa area to napaka solid. Yan oh. Gustong gusto nating dumaan sa mga sikretong daan. Yeah. Sikretong daan mga kabarako. Makakita tayo ng mga sekretong daan, share natin yan. Yung barangay kaya ito? Malitbog, barangay Malitbog pala. Apat yan. If BR Bridge 3, apat yan. Solid oh. Ha? Hindi nakaka-stress oh. Wow. FBR Bridge, to na tayo. Shoutout nga pala sa mga taga bayan ng Minalabak, Camzor. FBR Bridge muna tayo. Sarap dito, puro palayan talaga. Ito mga bagong tanim to. So agriculture ang pangunahing hanap buhay dito sa bayan ng Minalabak. Ano yun? Hirap oh. Ranasan ko yung mga ganyan oh. Bubuhat ka ng mga palay-palay sa ano, dadan ka sa pilapil na basa. Grabe. Milaor. Inaayos na yung sentro nila oh. Yun, maayos na oh. Diyan tayo dumadaan dati oh. So ano tayo dito sa kaliwa. Pinadiditor tayo. Mahirap din yung bahay mo, nasa gitna ng ano, parang daanan ng mga sasakyan oh. Ano paano, probinsya pa rin naman ang datingan. Ano ng bahay, grabe. Solid.
Sundan lang natin tong tricycle. Muhan. Sundan lang natin. Kanan tayo dito. Yun lang, maliit ang daan. One way. Tatsagaan nga talaga, oh. Sabi nung ibang taga rito, minalubak daw eh. Minalabak, minalubak. Siguro matagal na kasing ganito yung mga ibang part ng kalsada dito. Well, pero maganda ng bahay dito. San Francisco, Minalabak. Magtanong na lang tayo papuntang Milaor. Agribet Trading, San Juan Street, Minalabak, Kamsur. Dito yan. Tayo maliligaw dito. Tatanong na lang tayo. May sentro yan. Alright. Lorenzo Bake Shop and Hot Pandesal. Tama. Ito yung dinaanan natin. Siguro mag Milaor bypass na tayo. Mainit na mga kabarako. Umaapaw siguro yan pag bumabaha dito. Pag malakas ang ulan, masama panahon. Parang Naga River. Alright. Malapit na tayo sa bayan ng Milaor, Kamsur. Tatanong na natin. Milaor bypass. Dito tayo. Tuloy-tuloy pala yan. Saan kaya punta niyan? Alright, let's go. Sentro ng Milaor. Dito na tayo sa Milaor bypass mga kabarako. Ayan. Siguro mga solar light yung ilalagay na yan, mga tubo na yan. Ingat-ingat lang dito pagdaan kasi maraming nagkalat ng mga construction materials. Lawak oh. Dumami tong bypass na to. Dumami, solid. Oo.
nasa sentro kasi tayo, mapapalayo pa tayo eh. Hindi katulad dito sa bypass. Saglit lang oh. Ayan na tayo, labas na tayo ng Maharlika. Alam mo, mabibilis sasakyan dito. Ingat-ingat lang tayo. Bayan ng Milaor, San Fernando, Libmanan.